Balita po para iti last hour iti programa nga da kami manan iti lang po numero 1 nga estasyon iti Interot Cagayan Valley 98.5 IFM iti Idol tayo nga FM ket nagado po ti pangablaaw tata lang nga malukatan nato YouTube tatay ket medyo nag-stack up po internet and nagsublay ni so nga nakiktutak ni nagado magkayang matalaga ti ay mandariman nga kuibuya and kung nanan ni Kapsat nga Oliver Kapsat June babati naman si Mareng Tessilin gumaro ng happy birthday today ay happy birthday kay Kapsat ket sabi lang ko mata makadanon dito ito kahit mga ipatulod and kadagiti manariman nagbubuya pa lang kita kami abot ti IFM fan page thank you so much apo kata kayo amin and aglalo ta kita dita una balay na abo nga manariman nga agil ilad kita agpalpal papay lang kalkalpas dapay nanangan ken dagiti agsusuya and for the meantime i-update na kayo abo about COVID iso nga ito yan po ti latest news tayo dumungag kayo kaaruba. Okay, natagdagan po ng 102 na panibagong kaso na nagpositibo sa COVID-19 dito sa ating bansa. Ayon sa ating Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, pumalo na sa 7,294. Ulitak, 7,294 ang naitala nilang COVID-19 cases. Ayan, at 17 naman po ang dumagdaga sa mga nasawi na umabot na sa 494. So nakatadudan na po nga natayan. At patuloy naman ang pagdami ng mga gumagaling na nadagdagan ng 30 na recoveries at ngayon ay nasa 792 na po. So it's more than a half or it's close, yeah, to more than a half yung tinanatayan. So, samantala dito naman po sa Lambag ng Cagayan, 3 kaso ng COVID-19 ang panibagong naitala. 3 new cases. Kasalukuyang na-admit sa SIMC ang 2 nurse na mula sa Santiago City at Alfonso Lista Ifugao. So, hanga agpadpada nga taga Santiago City. So, adamot ang case iti Alfonso Lista Totan. So, okay, at habang ang isa naman ang naitala sa Aritown, Nueva Vizcaya at kasalukuyang naka-isolate sa R2TMC sa bayan ng Bayambong ng naturang lalawigan. Okay, sa kabuuan ay nakapagtala ng 30 kaso ng COVID-19 ang Region 2. 26 sa mga ito ay gumaling na sa sakit. Isa ang nasawi habang kasalukuyang nagpapagaling sa ospital ang 3 pinakahuling nagpositibo. Ayan po ang pinakahuling balita sa ating COVID-19. At ito po ang inyong tagapag-ulat, Manong June Seriales. At sa balitang showbiz naman po, narito si John Mark Pastor upang ihatid sa inyo kung ano nangyayari sa ating showbiz balita. John Mark! Wala. Wow. May panibagong... Ako to, Sinatoy. Sinato. Alam mo yung Sinatoy? Made. Usong-usong Tinatoy. Di ko ka Facebook tayo. Ano yan? Ako to, Sinatoy. Na mahal ka. Oh, okay. Puro Natoy. Okay. Ni ating Rhea, bawanin. Dating patulad ng video mo. Dagito ganyan. Hello, good day po Sir June. Just Tony Bautista po from F1. Papati nga po ang uncle at auntie ko sa Bagnos Aurora, Isabela, especially makatangtang families na lagi nakikinig sa inyo. Salamat po Sir June. Sa Facebook, marami sa Facebook ay sa YouTube. Pumasok na tayo. Ayan, bumasa ka. Ang sakit na ulo ko nga nakatato tayo sang ko. Maasiak na ko mapad. Apo kas la ayuda dayo tinga basit lang. Pang showbiz na JM nga naman ay. Awa no ti amok te ate Jasmine Rose Liktawa. Ti amok lang ni Natoy. Ni Natoy. Idol John pakablaw man namin nga taga Benito Soleven nga ethanol. Ethanol. O gano'n naman. Manong June Prekas Jai si Siwit, thank you. Di ko rin sila si Natoy. Mani Natoy. Ang atoy, Natoy. Natoy. Arotang sabong mga boss ko naman. Dalaw naman kayo sa maliit na bahay ko. Ay, ko atoy, vlogger. Manong pakablaman, amin nga taga Viga, ang adaran Isabella. Thanks from Chattering, Binawaya. And kanamin MJ Tablet, na yung pagkamalam nyo, Idol June at JM, pa-shoutout
ti amin nga taga Ballesteros, Cagayan, especially ti Tablet, Alejo and Romero family from Mars Tablet of Quezon City, Philippines. Po kasi medyo naliday ka basit. Okay, may sabi nga sunata po. Kaya kita inararudok da. Idi chimpo, lipak libong, ada bakit anaarem. Adamit barung, emubing pailaen. Adamit balay, ngayon da nagdagusan. Tenga tirabi, day di bakit nagkarayang. Ti ko na, day di bakit ngayon ay yarareng-en. Sigin abaro kuray no maminsan laeng. Mayatak na nang di ka lakit di bagbaga. Pagbigyan ka na tasigundamano ka. Pegkes ko taglanglangoy, pegkes ko tagsangsangi. Ayat ko laeng asumang ladyay igi. Ngem DJ ngay bakit at akayip ket met akayet kem. Ay na Diyos apo kastigayam tiro maket. Idi chimput, lipak libong, ada bakit anaarem. Adamet barung, emubing pailaeng. Adamet balay, ngayon da nagdagusan. Tenga tirabi, day di bakit nagkarayang. Di ko na, day di bakit ngayon ay yarareng-eng. Sigin abaro kuray no maminsan laeng. Mayatak na nang no di ka lagi di bagbaga. Pagbinggan ka na tasigundamano ka. Pegkes ko taglanglangoy, pegkes ko tagsangsangi. Ayat ko laeng asumang ladyay igig. MDJ ngay bakit at akayip ket met akayep ken. Ay na Diyos ako kastigayam tiro maken. Ay na Diyos ako kastigayam tiro maken. Tote pa lang nga na-request ito ay around the first part. Kaya nalipata mo 10 na sino ito nag-request. And nga rod, okay, siguro basit pa yung pangablao balong, ikatatikong daway na. Gununi dito eh. And so, we have 123 viewers dito YouTube and 43 dito Facebook Live di IFM. Talaga amat abo nakatato ti uman antabe katayo. Oh. Okay. Text line nagadong. Nagadong text dito 112. 65. Ay kuya, mainit na tanghali sa inyo. Pag-greet nga po lahat ng Ricardo family, Mabanglo family, Abad, Anggaran, Awili family. It's me, Mary, from General Aguinaldo Ramon, Isabela. Thank you po and God bless. Okay, Aurelio Vizcara. Araw, ano yung basa dito tayo? Nabasa dito ito yan. Anyway, medyo awanan. Madi ang makita. And John Lloyd Tolentino, nebag ng malamiyo, sir, kablawa man amin nga taga, magsinggal Ilocos Sur, aglalo tagijay agor ka. Taga San Lucas, sir. Thank you and more power from John Lloyd Tolentino. And datay ito, nalpasisisiwot yung kabsat, ayan. And sige po ay abo. Medyo madimi makita tagijay adiji nga ato nga chat yon. So dagiti lang maud-udi kita amin. Pura dito text line na po, medyo... Kung dito yun Greet ko man idol, dagiti anak ko, so Glenn, Clarence, Sheila, Sadaran from La Paz, Kabatuan.
Good PM Sir June and ating Jem, pakibati please mga ading ko doon na Grace Mangawang and Let Mangawang. They're watching through YouTube at Dubai. Kastamot jay Capacity Pusok nga ni Ronald. Wow. Anak ko nga ni Genesis nga madama nga agdundun nga gagyaman ak idol. Ni Yole ato iprequest jay Uncle Berting. Yes. Okay, tatay lang mga request ata. Makisa lang mo man balong. Data Uncle Berting, kabayat di pa nagpasa ito message iti YouTube. Kuna na happy Sunday manong June. And GM, pabati naman po sa mga magulang ko na sina Arlene at Joseph Madio na magse-celebrate ng 20th wedding anniversary sa April 28. Thank you and God bless po. Okay, advance happy wedding anniversary kada kayo. And unluckily, amo mi apo nga madi kayo makapag sa sala tata. Okay, karod. Parabang wagriin, apang nagugut iti kamutin, mag-isa ang sagiwayway itinuwangin. Nadagad niyang kabarting, natari patong iti dingwan, paguridan nanas kan atuladen. Awan kanyan at banog, inaldolata sumalog, uray makasinit pa iti pudo. Nakarat kadlata, uray dasa gubanit na, agpastulwang tipan nakainanana. Kasta ni Uncle Berting, sa laso mangpet no ti malemen, tati kayat na rumang ay panagniagen. Nunalpas tirana epen, agbirot man ti panggadanan, alatiro ta dandanin panagaapiten. Mapay tanaliday taabagam nalipay, iti na amuam iti presyo iti pagay. Ni Uncle Berting di pa'y umisam na pampaykit di nakiinumat, game ko na sumunitak into no next scrapping. Sumaro no panagtatalon, raep ken sikakit ni maton, doble pa'y presyo matem di abonon. Awang paket ti danom regasyon, di gasolina iti padanom, ni Uncle Berting na isaldang taltalon. Kadinan san masakan, tadumakalan ti pamilyan, tatay baro nang agbasbasakit ng asawa. Nagragsak ti pakasarna, balse dito'y balse dita, game na lako ng tay may sanga etarya. Yang arod, kasta ni Uncle Berting, sa laso mangpet no ti malemen, anyang narigat di naglaro mang ayen. At ang apo ko ni Uncle Berting, isupayin at pagpagkatasin, alatiro madlawalo makain. At may sa amalom nakitak ni Uncle Berting, nakatugaw kapkapera kamulang-lang. Awanan iti matalon, inaamin analakon, awang paket keng kwarat mang taripaton. Parabahon no wagriin, napanagugut iti kamutin, iti sumangpad si malibukag ni Uncle Berting. Kadagitian at na, agraman apo ko na, nagraranada anapan bimisita. Dagkal nagpaliwan, dagitian at na, iti kinagagat imaladaken kuwana. At danin hingiyero, doktor ken abogada, ni Uncle Berting anyang atat ubranan. yang ata, Kasta ni Uncle Berting, sa laso mangpet no ti maleman, pindaen anak na apasiyaren. Nalako ng tindagdagana, tapi nagpaadal na, genitan mansyonan iti balay na. Sika ngay karuba, amum kat isuna, ni Uncle Berting tatangtay isuna. Aramidan nati amin kada
tatay nga anak na agsubalitay kung babat kang kuanan. Agsubalitay kung babat kang kuanan. Okay, exclusivity nga karawakit. Tagitito ito mga pangabla-awalong. Mabasa mo, tatay nag-off. And then hamham mo nga maisubli-sublin. Agor ka Okay takita na. mo dito YouTube. Tatanong ka sa nung YouTube? Medyo maulawak tatay ka. Live chat ko na. Unavailable offline. Abay nga what's happening? Ayan. May nag-chat ngayon ko lang nabasa. Tata lang ang nabasa ko na ni Ate Laika. Cariaga de la Cruz ba? Karo? Idi Balasang. Kung nanay, ading paigrit mo kung naman nagiti fans yung Obeng, nakatune in dan ni Gio, ni Echo, ni Kyla Kendade Hermoso. Thanks, Ken. Kastamot 10 ni Ate Karen May Caro, ni Kuya Jason, ni Ma'am Trinidad. Alright. Nga ito training ako Yan. na, di ba? Tapos na kita karubayo. Ano na dyan? Kiso dyan lang mo. Okay. Nabasa ko na Ate Karen and Ate Laika. Good afternoon. Kanya kami dito Luna Gayam, Luna. Santa Isabel, Santa Lucia, bali tayo dyan pa nun, mga barangay tayo mo, ako na. San Mateo, Luna Gayam, Luna. Bagta malagip mo pa yun, nga barangay, kaya dito ka mo malagipan. Galasan. Nahimpagkamalam kin Mr. and Mrs. Obena from Cabatuan. Happy listening from George Obena. And ko naman ni Paz Villa. Hello mga Lodi, good PM. Pakigrit manan. Kamag-anak ko. Friends ko, especially to my husband, Zaldi, who's working at KSA. Ingat lagi. Lakay ko, we miss you. Okay, nagaduma dito YouTube, ngayon kita ano mabasag. At agi lang ako mapadakan timatakti mabaling ko basahin. Good afternoon from June Lee, mga idol June and JM. Pabati naman po amin nga agpong Gus Chitabako, Tikirino Isabela at pa-request idol ng Bookseat. Thank you. Can you sing the Bookseat? Okay. Wow, grabe naglaling kayo talaga. Kumanta from Jerry Grutas Jr. and Sean David Saladino. Sir June, kablaaw man ni mamangko nga pagpaspasuso kini papangko. Apo Diyos ko. Nga madamang mangan oray amaliman ko na na. Pagpaspasuso ko na na diyan. Sino? Ay, paspasuso kini papangko ko na na. Whatever, matik maawatan. Baka ano sa bali nga paspasuso ko mandawan. Mercedes Villar, God PM Idol, pa-request na kid daw. Pakibati po ang mga anak ko nanonood sa inyo. Aika at Clyde. Salamat po. Okay, from Meredith Villar. So, Dajay, Balong, Bookseat, can you do it? Ate na di, the lyrics na ta. Awan. Tagalog dito ya. Ponisyon na. Awan. Ponsyonan, you want it? Okay. Okay nga Rod. Ponsyonan, Denmark, Kita. Aman. Lyrics. Pumadi ka man laki din makaget over dito. Imbaga ko ni handa kam amu kon ala. Daksem man. Ate Laika, pakisabi yung sinasabi mo. Ana? Batim ka mo amunagan papa ni Kayla. Una ate di kami numunagan na. Pakibagam ta kablaawan ta tano bakaong tan ni Kayla. Okay, babali. Aji lyrics kita mo na. Sige. Sa baling mo tigi kita. Berbero kong awan, dita ka malaki pa. Ano title na yan? Ponsyonan na na. Ponsyonan. Boxit. Boxit. Diyos ko, danda ni Rumor DJ Kwatatan. Jay. EJ, I guess nasa Video okay? Video okay na when danda ni amin. Where's my Danda ni amin nga sunata mi apo tatanga barbaro kita alalaan iti Mega Pro Video okay machines isong ano dati no kay gumatang ti video okay ate Mega Pro tama makantayo digi kantami apo. Digi pot-potar dito na mo. Adit time patulog ko idi ka. Datigor di ajin na eh. Abu, awanin nakarakaron. Okay. Sa baliwan talatang arudan. Tadi ka mo. Ana? Dan.
Awan na. Pensyonan. Ipadpadaanan, day tabuksik. Tabuksik. Agbungbungik, Agbungbungik. pakiponsyonan. Pensyonan. Oray dim am-am mo, day tabuksit. Tabuksik. Mangbungbungik-ngik. Nakarotikyat man di makita isbam. Nakabot-bot tatog abot mo masikog. Pagligisan ko to, day tabuksit. Bungbungik-ngik. Pensyonan. Pensyonan. Tipad padaanan, day tabuksit. Agbungbungik-ngik. Agbungbungik. Pakiponsyonan. Pensyonan. Oray dim am-am mo, day tabuksit. Tabuksik. Agbungbungik-ngik. Nakarotikyat mon di makita isbam. Nakabot-bot tato gabat mo masikog. Pagligisan ko to, day tabuksik. Agbungbungik-ngik. Kung asin ang pinggan karay buhatit. Talpaan aminin aglamlamot kapay lang. Tira botsyog, samto iturog. Nagpigsa nga orak ko namtukit. Pensyonan. Tipad padaanan, day tabuksit. Agbungbungik-ngik. Pakiponsyonan. Oray dim am-am mo, day tabuksit. Agbungbungik-ngik. Nakarotikyat man di makita isbam. Nakabot-bot tatog abak mo't masikog. Pagligiisan ko to, day tabuksit. Agbungbungik-ngik. Minangkok asin am pinggan karay buhatit. Nalpaan aminin aglamlamot kapay lang. Tira botsyog, samto iturog. Nagpigsa nga orak ko namtukit. Pensyonan. Tipad padaanan, day tabuksit. Agbungbungik-ngik. Pakiponsyonan. Oray dim am-am mo, day tabuksit. Agbungbungik-ngik. Nakarotikyat man di makita isbam. Nakabot-bot tatog abak mo't masikog. Pagligiisan ko to, day tabuksit. Yeah, buksit. Yeba, abuksit. Nagbuyok utot na, day tabuksit. Tik. Karakarangat. Nalpas mo motor yung awan lyrics nga nasa sarakam. Okay nga rod, kung na to ni Ferdinand Malsey. Magandang hapon po, Idol Manong Jun Seriales and John Mark Pastor, operator. Pabati nga po ang mga anak ko na sina Gian, Shane, Malsey, and Dominic Angelo Malsey. Also the Guzman family from Lower Taguig Sere. And Taguig Sere. Taguig Sere. And Marisa Sabalia Dumlao, good PM afti po. Kablao man, tayo anak ko nga ni Prince, Jam, kini lakay ko, nga ni Jepoy Dumlao, kaya aminin nga taga Dagupan, Luna Apayaw. Po nag-aadayo dito eh. And MJ Tabit, happy Sunday, Idol Jun and JM. Papashoutout man na po sa tropang 3510, especially to Ma'am Karen. Maraming salamat sa pasamigay mong bigas. God bless from MJ. And Adolfo Peru, Idol Jun, kan JM, nagimas nga ding ganta boses yo apon apgad siguro ana. Adaraman na. Ayan, happy Sunday po Kuya Jun Seriales. And Balong JM Pastor, see you next week Sunday. God bless. Enjoy po tagapulot man apo. Idol Jun, shout out mo man. The Asuncion family, Culyado family, Ordinario family from Malaysia. Happy listening, kantan nyo jay Buwan, Jenny Asuncion. And hello to Auntie Charity. Yan, tinagan ganyan ti tatay kanon ni Laika. Ay, tatay ni Laika, Kayla, gaya. Sir Andy de la Cruz, asawa ni Ate Laika. Yan, good afternoon. Andy de la Cruz, nag-uulat para sa ulat ng panahon. Kung naman. Okay, makakaranas ng manakanak. Napwede pa mo? Sino ito? Reporter? Awan, joke lang. Ngarod! Double step. Taga-Kirino, nagatutang hagditingag. The first scene was the church, then the altar, where we claim each other with tears of joy we cried. Our friends, the wish that's luck there forever, as we walk from the church side by side. The next scene was a crowded courtroom,
And like strangers we sat side by side. Then I heard the judge make his decision, and no longer were we man and wife. The sight of that courtroom where her maid loves push God's laws aside. Then the clerk wrote our story in the record. A church, a courtroom, and then goodbye. We walked from that courtroom together. We shook hands and once again we cried. That it was the end of our story. A church, a courtroom, and then goodbye. Was brought to you by ACS Manufacturing.